الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangurip no Allah. Isa sa waran akyad na wallahu ta'ala kung mga manusia nagyang kuto kapatiw ba niyang kiram. Okay, nasukap kasugat ng mga manusia tiyo ba nasusira no to amya maratiyaya nagyuto na limu kira no to Allah. Sabab sa diyam ko to haad nagpakangbuot no Allah ta'ala ang mga kamapian nila. Go isaw tap kasabapan sa diyam ko to kapupakain ng kakiran wallah sa kapakambalingan niran kutuhan niran. Si siran makasuramik si kusimba na gusi ko alungan ng ori. Yang gaya katatagutan ng sangkaya dunia na ayam matao kutitu-titu akiad narktan wallahu ta'ala na so miyadan narktan na piyako na niyan narktano asa kutano niya marataya na petupangan niyan. Niya aluin inanan si sa surat Al-Baqarah ayat ay magatus agu 55. Taman si ko ayat magatus agu 57. Niya aluin wallah si sadyang kay ayat adyang kutu akaptibaan yan rakotano. Wala nagluwannakum بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Manan yan na sigur-sigurado at tigwallah at tiyo ba anakon sa kanon maana sumya marataya tiyo ba anakon sa kano sa punggulalan at tigyan manayin sa paganayron na kalpa. Ikadua na punggulalan at tigyan manay sa umos. Ikatlo na punggulalan sa kapkalpati ko mga tamo. Nagusukap kalbati si ko mga niyawa. Nagusukap kalbati ko mga perpran o di na maunga managyuto sa mga piklasya ng mga perpran. Wabashiri sabirin na pamanutuling katigyan sa mga pipiya susira no to ang mga tao ang mga papanta. Pagkadaron, ami aluin yan, iputupong yan kung yamaratya, nagyong ko to, di niya di kang bulalan sa kalak. Na, so kalak ng barang-barang pagkaukita na diyang kuta kalak. Ano to, ayakya pa ka ukitang kuta kalak, na niya sugat sumagingad, ayaman niyan na mala, akatidawa. O di na niya sugat at yung kutay nga mala kasasakit. Na diyang kuta kasasakit na lumiyagaday din si kupakta. O di na niya sugat ang kutay nga ayaman niyang na mala at tiyo ba. Datara diyang kuto mga tiyo ba wala mga linog. O di na mga lapay, o di na mga bubugra mga andu, nagi mga pedsa piyak kalaklak ang mga tiyoba. Datar sa kapkaila tanurong sang kaya dunia, tiniuba diyang kay mga siringan tanong mga ingad. Datar ay Indonesia, gusto mga siringan yan ang mga country, taman si sa Japan, na sumyaga na diyang kutat tsunami na sobra sa 200,000 miyail ka diyang kota ig
din mga tutuon sa mga bangkairan. Nataman ko mga indiran na binitapisi sa ragat. Na manan yan na piyakal-kal kanan. So beauty, paganay, anyali wallahu ta'ala ay tiwayan sa kumya marat kaya. Na ikadwa, manan yan na tiwa na dinggulalan sa ungos. Dinggulalan sa ungos sa kapag sugat o madaklataw at taon. Manan yan napkasugat so umadaklataw kada panganangkan na miyag damiran ng kota kasupi ito ungos sa taman sa katawitan noron iman to adyan kay dunia na madakla mga nasyon miya sugat akaor na miya makapansiran sa mga ayaman niyan na diyan ka natigtan ng mga raw na kayo sa diyan ko kaya sugat tira na umos na ikatlo ukita ng kuto panapangwala gusto tibayan ko mga mu'minin na diyan ko to kapag sugat tiran at tiba ading gulalan sa kapkalbati ko mga tamukiran manan yan na sutaw na miyada so buluan yan, miyada so pirak yan, o di na miyada so walay yan, o di na apian tununsan ko mga patamu-tamukan. Ini eksamin ng Allah Ta'ala akyada yan. Go ikapat, niya alayo Allah na diyang kutakaptiuban yan ko mga mu'min sa ding gulalan sa kapag labati ko niyawa o mga dalasag uli na sa mga tumanay. Na masakit ito mambu si ko kibabatog sa kairo niya at yung ko ito kapag labati si ko madasga tumanay o di na si ko pamilya. Na ikalima at yung ko ito kapag labati o di nakaptiba wallahu ta'ala sa ko mga tao sa dingkulalan sa kapkalbati ko mga propraniran. Na yung kaya lima susun, miyalay wallahu ta'ala sa Quran na siyagod tanong, examine si sa diyang kay ingdaranaw na yamalan na diyang kay Marawi City na pinakaparangarangan rakatan wallahu ta'ala diyang kanan alima susun. Mana minisugat ro tanu adyang kutu kalak babay mama watamala ataw na ayaman yan na miyaka gudam sa diyang kutu kalak amala sa ayakarinaw na diyang kutu ada tanu din makatut tanu da nakiyawan tanu so ingat tanu at kabubayan tanu na ikadua na ungos na miya makasagutan ron kata maniman to na miya kadakdakalapan si ko miya kambabakwit mga bangon sa tanong at maniman to na didin matanor so kapag kakaniran si ko uman mapita sa katatagwiran si ko kunairan ba mga darpa na yamala na so karadal miran si sadyang kananamay ba question center na ikatlo na sukyal bati ko mga patamu-tamukang na madakal mga bangon sa tanong miyada su trakyan, miyada su walay niyan, miyada su buluan niyan, miyada su pirakyan udi na sumalinsan patamu-tamukan na sukyal bati ko mga niyawa na madakal mambu miyada su karumanyan, miyada su watayan, miyada su pagarinyan o di na suluksyan. Na sukman sukyal bati ko mga program na ayadan amiyada na diyang kutu apadiyan tano. Diyang kutu amala apadiyan tano, apadiyan ang kaya kuling aranaw na kaya ganatan tano sa ayat tano dun kaya talikudan na diyang kutu mala apukadataan ko mga proprantaro. Sa mananan na di napikiran tano testing ro tano ay wallahu subhanahu wa ta'ala nagu ay manan yan
na tiuba ang tanon yan, ang tanon magdam, ang tanon katukawi o anda matataman so parati tanon. Ya kaulian wallah, api teruyan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, etikian wabashiri sabiri. Manan yan na pumanutulang ka, pumanutulanin ka sa mga tao, mga papantang, sadyang kuta mga pipia, mga tutul. Sa giyuto din imam to, sos kamiro na mga ulama yo na gaya din idibiniking gulalan sadyang kuto asuwan wallahu ta'ala ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asabab kos kami imawali asalian tiyo mga nabi na pupunutulan nanis kano'y manto sa mga pipia, mga tutul ni pantag sadyang kaya sagdarutan wa tiyo ba. Saya mga pipia siya mga tutul na diyang kuto balas sukas sebar balas sadyang kuta kapuntang sa aya kapakapantang tanong na pipikiran tanong aso tamok na sembay pung ko Allah na andi manaya na kinwan yan surkian na sumambuson niya mo itong anaitan na sembayanan ay pun ko Allah na andi manaya na kinwa surkian na makapsebar tanong na dataru tumambu manan yan na sukya sa gadarang tanong sa busok kalap na sebarang tanong to sabab sa kagiya-giya na paparati ang tanong lao na limang gulawla na palayagan punsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kaisa naman at nasa katawa mama piya kaisa niyan so isa ko mga alim. Adiyang ko ta Peter yan na hayalim na ipag-isira ko naraka o benar marata mapiya na puun si ko Allah na tiginaway marata mapiya na puun si ko Allah na tigina diyang kaya tigian kapuputulisan kay akamrakum daun sutin durwakan kasasabapan sa diyang kutwa di ka ko kumplito o kit pangaka anak no naguip kaya kan sa tao bapanay pad sa limu wallah na tigyan alim warkat na nan wallah na diyang kutwa pituruang kuta sa katama ay punda ni manto nagumi na kakudin mamamaki nagsawasyat na niya mamasa diyang kuta alim tigyan yun ko itong ganak mamamaki nagsawasyat ba namin ipawing kasi ko agama Islam na tiginaway kaya pawing anak kong sa agama Islam sa kaya turuang kaon sa kaya diyang kaya tinduruang na mapuputol na limo po Allah nagupun si ko Allah sa papatigin manaing sa diyaing na tarutok din na makabibi na sarap na kagitigian na kaya tunan akong sa karibatan so mga wasyat o ayamanan yan nandadatari ang mga ulama na diyo ko doon pamakinig sa wasyat na tumiyalikod na ginatan yan ang kuta ulama na si isang kuto uriano to na niya kay salungan na plalakaws kanyan si ko mga kapantaran ada mga tauron na niya balakyan ang kuta mga mama mga rarangit na diyang kuta diya kupira ng kuta sa kataw mama na piyatong iran na riuran irang kukudairan na inibalingiran sa diyang kota hindiran. Takiniba ka diyang kutua oras na gyutos so kapag kataling mo salungan kapragairan si isang kutua tuhan iran ayat napsubali niranon diran di kurban na ayamanan yan na manusia. Bituruang kota datuiran ay layan yusuf kurban ng tanong imanto. O pamakubadan pawing yan ang kanakabubulosan yan napakakasuyan nyo, nasambihin nyo sa mape kang bubulosan na napawing yan. Nagyang ko tapiyang ilairan na inipuniran si sa kamarian kung mga iniyan na taman sa umbun-umbunan yan na miyato niran kapuputulan sa tinduro. Napituruiran na dato nakapuputulan sa tinduro na tigay na kasuyin nyo kupunan yan na pagkirgiyan ito lang nagyang kutwaya biyu ko iranon so patong yan na piyaka kaswiran sa ikuyin na tanto rin na niya kapya ginawa niyan si Koreano kaya
nagusyabu sa butian ang kutatin duruyan na upamako di mapuputol na dagkatunon apawing yan nagkasabapan din sa kakasumpalian. Nagyamya ka para tiya sa mata nagyuto na limuno to Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyam ko to amyan na rosadin sa kuta alim na tigiyan alim na miputwa ka sa iman to na tiyarim akon asyang kaya kapuputo lang kay at iduro akong nalimurak no Allah. Tigin na inukaw to pa ka para tiya. Nagpiano tulir ng kutan yang gulawla sa iman to at tigiyan na pupumakin ka ko dun sa wasiat o mga ulama. Sabab sa mata-mata na benar din. So katuro Allah. Gusto nga katuro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May pantag sa diyang kutamarat na mapiya na puun ko Allah. Naguling o Allah subhanahu wa ta'ala. So di manggulaw na sa ginan mga mga panguyat tamir kano sa diyang kaya sagdar ko tano atiyo ba na eksamin ro tano ayaw Allah na kunawatan niyan bugitan na batan niyan penderay nonan sabab ko para tiya tanon na diyang kaya sagdar ko tano kaya atiyo ba nagpunit tanurumbud na makaapas tanuron kaan tanong mambugyan so miya makalala ang mga pirmi o Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ito wadyang ko to may inam tanong puun si ko Allah. So lang wano taon niya kandamar na igirabi si barsiran nagupya ka bugriran budin so parateran si ko Allah. Nagyang ko to absilbiyan kiran wallahu ta'ala so kira ta ginawairan sa kapipya ginawa. Isa katuru wallahu ta'ala sa Quran na pitero yan inna ma'al usri yusra. Mata-mata na ti wallahu ta'ala tutundugan o kapipya ginawa so karata ginawa. Mata-mata na ti wallah tutundugan o malabud so markan. Manan yan na di makasilbi sumarag na gusto malabot sa datar sa di ka pakasilbi o kadaon daw na gusto kagagawin. Ay igiraso miya kataling masok kagagawin na diyang ko to magdang mga tao diyang ko tadiran kailay sukabay niran milay. O gayid na andirin kay puso kagagawin na kaya sawang kiran so mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala nagukya diwan agang kiran so langon kube anirang milay na so di ka pakasimbi o kauguli ang gusto ka na daon do na datar mambuto di ka pakasimbi o kapipya ginawa na gusto karata ginawa sa diyang kaya kaya karata ginawa tano saya manon yan na kaya sugat tano mga tapang wala na sambiyan rakatano wayo Allah subhanahu wa ta'ala sa apit tamanan yan mapya adita no na maumpas so kapragunatan ron na budid maumpas sa mga buwatan tano apog pumangisaro o pisin na rakatano Allah ta'ala ubatano kada isa Panginoon la tayasu min rahmatillah di kano atigyan kada sa Panginoon si kulimu Allah ya Allah na di kami dudukadaan sa Panginoon kulimu kami inuto naknabakagyan yang gulaw na sangkay ay magtanuang kaya niya swatano na bagiid ni kapusan ako yung tano. At napakatalundo ang masa akita ni umarakotano sulimu Allah asar kadita noron kadaan sa Panginoon. Ino isa katano na nimbabuwata tano ng mga publitano. Miya kapuan tano ko tiyan ng mga inatano nadasaran buwa pinakakaawidan tano na piyakanditar tano Allah na piyangan daw tanong yan sa ino mo, nadigan tanong yan sa mga walay tanong, nadigan tanong yan sa mga menang tanong, mga patamo-tamo kan tanong, na ayapan imanto sang kaya masa, ayaman niya na sumusukod susabot tanong, nagyuto na kaya pakapuun tanong, na puun tanong ko, tiyano mga inatanong, na di tanong mataw tero, na di tanong pumakailay, na di tanong mataw mamimikiran, ugahid na ini kalimutan o Allah na ini pambinyan rakotano sa mga kasangkapan mga parahisan sa kaya dunia na di tanong kadaan sa Panginoon sulik ko limu Allah sabab sa niya luwi niya nanan sa Quran asulangul lamwan o baranyawa
na palayan papasan no Allahu Ta'ala so rizki niyan na rakutano. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizkuha. Dadan asati mampu baranyawa sipul yawa lupa. Budi swallahu ta'ala na papasad niyan so ayamanan niyan na rizki niyan kukiad na niyan. Na ditano ikawan, na ditano o pangandap o batano dikatityo ko pi wala ka papasadun din wallahu ta'ala sulangwan. O mga gusto tano na gusto mga rizki tano sang kaya kibapatug tano sang kaya doon niya. Mahurip no Allah, yang kaya amanan niya na kaya subat tano amarkan na isa din miyak kalala mulungay na yang kuta magapas tano ko Allah. Da pagapasan arwar ko Allah. Naguda ako narigan arwar ko Allah. Naguda ayaman niyan na panginam tano arwar ko Allah Ta'ala sa kapakaslang tano sa maliwanag. Sa kanya na maligagaw, sa kanya na kawas sa mga osa, sa kanya na ayaman niyan na gaganyan sa kalanguan tanan. Napitiro yan sa Quran, wa iyan saskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. May kapitadang ka wallahu ta'ala sugatong kanya na margan na dabon pa kapukas arwar kanya. Allahu Akbar. Manay na diyan ka minasugatar ka na margan na si itanudun guro ka ko Allah kadit na basi pa kapukas arwar ka na arwar ko Allah. Witness wallah na malayka ko. So Allahu ta'ala na malayli mo na amay kamaylay niyan adyang kuto akang guro katanor mabdar sa diyan kay ngutunong naso kya sagdar katan matiuba na sambiyan wallahu ta'ala so langwan ayaman niyan na sumyagad katan margun na burata ginawa sa palayan kapitya ginawa na marbuduto ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mahurip no Allah na di kano o ayaman niyan na di tanong indaray nun so sampayang tanong. Di tanong indaray nun so sampayang tanong kaginan niyo kita kapakap mga ni tanong ko Allah. Nagudinan di tanong indaray nun so kapabatiatan ko Quran ko gagawi daw. Kaginan niyo ukit ayaman niyan nakapli mo ang tanong Allah. Naguso kaptasbihatan ron. May ilay tanong so miyan tanong so tutulang ko mga nabi. Ayaman niyan na piyak ka mamasa. Antuno ni sabab ada kautangi o apoy si ko nabitan wa Ibrahim alayhi salam. Da kautangi ron apoy na sabab sa diyang kuto duan yan na uso tasbih yan si ko Allah. Antuno ni sabab kaya pakawa o Yusuf alayhi salam ko paridi o di na landang amalibutok. Na sabab ko pang ninyan na gusto dikriyan na gusto pananarigyan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tunay sabab akyaw paka o Musa alayhi salam si ko kaludan min boleh mga karsada so kaludan na sabab ko pang ninyan ko Allah na gusto tadun-tadumian ko Allah subhanahu wa ta'ala na gusto pananarigyan ko Allah. Na so kalangwanan na yabanan yan na ayamare na diyang kuto so Nabi Tanwa Yunus alayhi salam sa diyang kuto kaya kanaw ng kutasda biya taguskan yan kutro lapis sa malibuto kalibuto mo ragat nagusto kalibuto mo tiyatenos da nagusto kalibuto mo kahuwi na so Yunus alayhi salam na diyang kuto tasbih yan na din maparin. So ayamaran yan nakaptasbihan yan ko Allah na sabab sa utak bugrang utatasbih yan na miniampirang kutasda so Yunus na miyauta yan si Sagilopa na miyakan dito pun sa ayamaran yan na si Kulyaw Lupa amin dito yan ang kuto agama wallahu subhanahu wa ta'ala datar mambu mga panabi-nabiyan ay buwabirwira na malasan dia tayran na diyang ko tapang niran ko Allah na gusto pa na narigiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dirun salakaw na madakol igrapon na pagkasima mga tawa miya sugat at tiuba na miya da ko idiyan na diyang ko tuwa di niyang pan na dan yan ari na ginawa niyan
Udip sembayang na di ng pasembayang. Naupunuan dengan bara sambayang na guminang pasembayang. Allahu Akbar. Miyakang bakwit na amaran yan na badang pa na ming gulaw la samarata. Badang pa na ming keratay ulaw la. Na sangkot oras na kenapa imposible. Tiubang man wallahu ta'ala sa lapisan niya ng kota margun sa sobrang panamargun. Na piyakawatan ito wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayadun ang gulaw-ulaan tanong na si kuda tanong kapakambalingan sa Marawi City na muna tanong dun babalingan si ku Allah sang gulalan sa yamanan yan na kapakabugra tanong ko simba tanong ku Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.